Yan, napakatahimik ng gabi oh. Ano yun? Alas 2 ng madaling araw. Napabidyo ako kasi napakaganda ng ng gabi. Yan. Ito ang mga tao dito. Ganda ng buwan oh. Yan. Kadilim pa sige sa labas. Ng buwan, napakaganda ng buwan oh. Napakaganda ng gabi. Dito ko sa may namin sa may balkon. Wala, napabidyo lang ako kasi napakaganda ng gabi. Pag labas ko. Yan lang, napakaganda ng buwan. And good morning. Peace out.